Well, good morning everyone. And kagising nga lang namin. Siyempre magpe-prepare tayo ng breakfast mga bata. And pasensya na sa boses ko medyo may sakit Ayun nga. And I love nagpe-prepare ako ng breakfast for the kids. And naging hilig ko na rin yung pagluluto talaga. And sa mga nakikinig dyan or I'm not sure if followers but the subscribers, if bata ka pa and napapanood mo to, if pinapatulong ko sa kusina, huwag ka magalit or huwag ka mainis kasi minsan training yun para sa'yo kasi ganun din ako nag-umpisa training, tumutulong-tulong lang sa kusina and natuto lang din na magluto. Prito lang yan alam ko or prito lang ng spam or maling and marami din akong alam kaso nga breakfast alangan naman magbe-breakfast ka ng sinigang diba? And ayun lang, moments with the kids. Si Kit-Kit na malungkot. Huwag pinakamaldita sa tanan, si Luisa. Huwag na kung may sila, punta nila yun yung pinaka-importante talaga. Yun yung pinaka-importante talaga. Have time with your kids kasi may tuloy panahon lumalaki sila and make sure to have time with them and have fun. Okay? So if you're watching this video, thanks for staying and hopefully have a great day. Okay? Bye-bye.